Yo mga idol, kamusta? Sports Talk PH nga pala. Ang banat ni Casimero, pag-usapan natin yan mga idol. Bago nga po pala ang lahat, ay gusto ko po kayong imbitahan na panuorin at subaybayan ang Philippine Boxing Event na pinamagatang Kumbati 10 ng Omega Boxing Gym na gaganapin sa July 3. Mapapanood ng live sa Omega Painkiller and Pauka Sports Facebook page. Bisitahin ang Omega Boxing Gym Facebook page para sa karagdagang impormasyon. Maraming salamat po. So kahapon nga po mga idol, ay bago tumungo ang angas ng Pinas sa laban ni Dasmariñas at Naoya Inoue, ay inanunsyo na nito sa kanyang official YouTube channel na Quadrong Alas It's My Boy, nakasado na ang bakbakan sa pagitan nila ng WBC Bantamweight Champion Nonito Donaire sa August 14. At kasabay nga po sa live na ito ay nagbanta ang WBO Champion na si Casimero sa 4 Division Champion ng Pilipinas, kung saan sinabi ni Casimero na ngayon na maglalaban na sila ay talagang tuturuan niya umano ng leksyon si Donaire dahil sa rason na nagkaroon daw sila ng hindi pagkakaintindihan dati. Hindi ko siya papansin. Ah, secret. Secret mo na, secret. Ano talaga guys, turuan natin yan ang leksyon kasi ngayon maglalaban na kami. Turuan ko yan ang leksyon. Bukod dyan ay sinabi din ni Casimero na dati ay mabilis daw talaga si Donaire. Subalit ngayon umano ay naniniwala siyang wala na ang bilis nito at na lakas at experience na lang daw ang meron kay Nonito. Ngunit papahirapan niya daw ito dahil may lakas din naman daw siya. Pareho kami ng ano guys eh. Pareho kami ng ano. Dati mas mabilis lang siya talaga. Tapos ngayon wala na. Yung lakas, experience na lang sa kanya. Pero nahihirapan din natin yan kasi may lakas din tayo eh. Ganun pa man ay aminado naman si Casimero na nire-respeto niya ang Pinoy boxing legend. Subalit pagdating daw sa laban nila, ay tiyak na wala ng respetong mangyayari dahil bakbakan daw talaga ito. Respeto din ako kay Donaire. Pero sa pagdating ng laban, walang respeto-respeto talaga. Bakbakan talaga. Habang si Donaire naman ay sinabi sa interview kahapon sa Fight Hype na malakas daw talaga si Casimero. Ngunit alam niya daw sa sarili niya na may kakayahan siyang i-knockout ang kahit na sino man pagdating sa 118-pound bantamweight division. Bukod dyan ay dumating na din daw siya sa punto ng kanyang career na wala na siyang pakialam sa mga trash talks na ginagawa ng mga kalaban. Basta kahit anong mangyari ay mananatili lang umano siyang focus sa mga dapat niyang gawin. Dagdag pa ni Nonito na 100% umano na siya ang may advantage pagdating sa speed. Dahil hindi naman daw siya tatawaging The Flash nang walang rason. Habang si Casimero naman umano ay kilalang may napakalakas na kamao. Ngunit napaka-flat-footed daw nito. At kapag nagdesisyon daw si Casimero na gagamitin ang kanyang speed, ay banta ni Donaire na napakalaking pagkakamali nito para sa angas ng Pinas. Samantala, dahil nga po sa lahat ng trash talk na mga ginagawa ni Casimero kontra sa pambato ng Japan na si Naoya Inoue, kaya naman talagang putok na ang pangalan ni Casimero sa mga Hapones. At hindi lang yan, dahil mukhang iniidolo din talaga nila ang ating kababayan. Kahapon po kasi ay makikita natin sa vlog ng ating kaibigan na si Silver Voice TV na pinagkakaguluhan ng mga Japanese fans sa venue si Casimero, kung saan lahat ito nagpapapicture at binabati ang angas ng Pinas. Bukod dyan ay ini-interview din ng mga grupo ng Japanese media si Casimero. Ibig sabihin ito mga idol ay talagang napakahalaga din sa mga Japanese media lahat ng mga sinasabi ni Casimero tungkol kay Inoue. Dahil lahat ng ito ay agad nilang ilalagay sa kani-kanilang mga news articles. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol. Sports Talk PH, kakaibang laban ng